Kasano nga aroditan ti masakbaya. Kasano pa yung matungpal ko ti arapaap ko. Ay dinto ta din ang kabailan ni nano ko ang pagbasaan iti college. Takasano kat labandera lahi ni nanong ko. Kankang runaan ti amin. Nabayagan at tayo ni tatang ko. Yung kahit ko ti makapagbasa iti kolehiyo. Kahit ko tagbali yung nurse. Kahit ko napintas to ti biyag mi kinananong ko. Kahit ko asan itag na nayon kit labandera laing ni nanong ko. Isang niya tarumbay nga aramintig. Tag na matungkal ko ti arapaap ko. Anya. Diyos ko, tulungan da. Tulungan da kami kinananong ko. Ay sarong ko nga tini aramitig tag na matungkal ko dagit ti arapaap ko. Tingkay nangigan kan nabuya, kat may salay nga paset ti pagkasaritaan ni CAZANDRA LABANDERA, the best letter of the month of January, iti Dear Manong Nemy in movie. Ada ito'y nababa nga pelikula kat isagot kada kayo ti Nemars Entertainment Production Center iti Nemars Studio. Kan digiti agbalintong sponsors daytoy nga ababa a pelikula. Padaanan